we may be brought to the glory of the resurrection through Christ our Lord. Amen. A few announcements before we depart. Hai Koi, happy date anniversary. Nah, kau ba naman ni Papa diha? Ah, sige, pangaon lang mo ha. Tag-isa mo flowers. Oh, anong paborito ni Papa? Pansit, kana. O niya, nag-sweets na ipag-dessert mo. Naapoy cake. Apoy cake of naay chicken na narang wine. Sige na, kaano mo diha. I know you're one of our angel. You're watching us always. Keep us safe. We miss you guys. We love you always. Andito po ako sa church kasi pinag-pray ko po yung kaluluwa ng aking kapatid na si Rico. First time po kasi niyang ma-celebrate yung kanyang death anniversary. Buti na lang po naalala ko na August 13, matagal na panahon na po yun. Baby pa po siya, wala pa po siyang 1-year-old yun po, namatay po siya. Ngayon po, noong August 13, iwan ko po ba, before that, nakakita po ako ng mga, alam nyo, yung mga butterfly na yellow sa garden. Diba lagi po akong nagdidilig ng garden. So, nakikita ko po yung, ano, yung butterfly, dumadaan po siya lagi. Tapos, hindi ko lang siya napansin. Tapos the next day, mayroon na naman pong butterfly na yellow. So, nung nasa trabaho po ako, nabanggit po kasi ng katrabaho ko na the anniversary ng father niya sa August 14. Tapos, sabi niya sa akin na ma-off daw siya kinabukasan kasi alam niyo na mag-celebrate din po rin siya magpadasal sa kaluluwa ng papa niya. So, naisipan ko pong tingnan yung profile ng kapatid ko na si Rick kasi doon po yun nakalagay yung date ng kung kailan po na nung born tsaka yung di ba pagka yung pag-ipingin na kayo tapos kung namatay kayo nandun po yung date. So nang tinignan ko po kasi magkatabi lang po talaga sila ang papa kasi isa lang lapida lang po, nakikita ko po na August 13. Sabi ko naman, oh my god, timing po kasi August 13 din dito. August 13 po ng 3 p.m. sa Pilipinas. August 13 po ng 3 p.m. tapos August 13 ng 3 a.m. dito nung na-discover ko na po yung date anniversary niya. So, ayun, tumawag po ako sa mga kapatid ko. Sabi ko po na dalawin siya, maglagay po ng candles, tapos ng bulaklak, tsaka konting salo-salo sa bahay. So, after po sa work, dali-dali po akong pumunta sa store, bumili ng flowers, tsaka naghanda rin po ako para sa kanya. Kasi first time po talaga na as in talagang matatawag niyo na sineselebrate po yung ma-celebrate po siya na date anniversary niya
Tapos yun, pinaghanda ko po sila kahit na ano, busy po ako sa trabaho, kahit papaano. Bumili na lang po ako ng, yun, naluto na food. Tapos nagluto po ako ng pansit sa bahay. Kasi galing po ako sa work noon. Kahit na pagod ako, siyempre, para sa kapatid mo at ate ako. Kaya siguro pinaalala niya ako. Kaya siguro, po nagparandam siya ng butterfly na yellow kasi... At saka talagang gusto niyang maalala siya. Naalala naman po namin siya. Kaso lang po talagang noong panahon na yon, lumipat po kami sa Davao. Tapos siya lang po ang naiwan sa Butuan. Kaya, at masaya na rin po ako. Medyo emotional kasi kawawa naman po. Yung first time lang po talaga. Parang ano siya, parang sabi po niya, Ate, padasalan niyo naman po ako. Parang ganun po. Kaya minsan po naluluha ako kasi nakalungkot lang po. Ngayon, magkasama na po sila ng papa ko sa heaven. Kaya nung pinaghandaan ko po sila ng pagkain, yun, nabanggit ko po na mag-enjoy silang dalawa. Magkasama na sila. Tsaka sila po yung guardian angel namin sa pamilya namin. Hindi po kami pinabayaan ng papa ka at kapatid ko. Kaya parang nandyan lang po sila talagang andyan sa amin, nakabantay lahat. Sa mga kapatid, tsaka yung papa ko, kami po na anak niya. Kaya po, masaya na rin po ako. At saya-saya ko po talaga na naalala ko po yun. Kasi, talagang imagine po, naalala ko po. Noong 30 na yun, nagparamdam po siya. 3 days before that, tapos without knowing, naisipan kong talagang that anniversary pala niya nung araw na yun. Kaya pala may mga yellow na butterfly na lumilipad doon sa grass namin pag nagdidilig po ako ng halaman. Kaya pala, kasi siya pala yun nagpaparamdam na parang Ate, isindi mo naman ako ng kandila, Ate. Padalaw mo naman ako sa mga kapatid natin. Parang ganun po. Nakakalungkot, pero masaya na rin po ako. Kasi, kahit pa paano, naipagdiriwang po namin. Kahit simple lang po, at least, yun naman po ang kailangan natin. Mapagdasal, magkapag-light ng candle, tsaka konting salo-salo po. At saka talagang ni-recognize nyo na na importante po sila dito sa buhay namin. Importante po naman talaga sa buhay namin. Kasi kapatid ko po yun. Kaya yun, labas po tayo dito. At mayroon din ditong ito po yung shortcut ng chapel. Pupunta po sa Santo Niño po. Ulan po kasi. Po yun. At papunta na po tayo sa church. Ikutin ko lang po itong San Beses itong Santo Niño dito po. Nandito na po ako kanina, pero balikan po natin guys. Ayan po. Ayan. Ayan. Ito po yung St. Paul Church dito po sa Tampa. Tsaka every year po, nasa-celebrate po sila dito na sinulog. Then, a similar celebration po, Santo Niño, every January po yun. Tapos yun. Ikutin lang po natin ulit po. Makita niyo po. Ayan po. Alam ko po na masaya yung kapatid ko ngayon dahil si Ate, pinagdasal po siya dito sa church. Tapos nakapag-celebrate po kami ng konti. At nadalaw din po siya ng mga kapatid ko doon sa sa cementeryo. Alam naman niya na nandito po ako, tsaka COVID ngayon, hindi si Ate nakaka-uwi. Kaya yung mga kapatid ko na lang po ang inutusan ko na magsindi ng kandila tsaka... bibili sana po ng bulaklak niya, saraduan po sila. Pero at least, mayroon na po akong flower sa bahay
nabilhan ko rin naman po siya. Tsaka isa sa kanya, isa po sa papa. Kaya, kompleto naman po. At saka, kaya po, habang mabuhay pa po tayo, lagi po tayong nagsisorry sa mga kapatid natin kung may hindi pagkakaunawaan. At saka lagi po tayong nasasabi na I love you. At saka kahit alam niyo naman po na talagang minsan hindi tayo magkaintindihan, di ba? Kasi tao lang po tayo. So, kailangan po natin na sanayin na kung marunong po tayo magpatawad. Kasi pag wala na po sila dito sa mundo, talagang magsisi tayo, hindi natin sila makausap pa yan. Habang ngayon pa po na nagkakausap pa natin sila, magsisorry po tayo or magmahalan lang po tayo or kung may hindi man pagkaintindihan, pag-usapan, hindi yung hindi nag-iimikan o alam mo na may sama ng loob sa isa't isa. Alam ko naman nobody is perfect, pero itry po natin na magkaunawaan po tayong lahat. Kasi naman po guys, life is too short, hindi ko natin alam kung hanggang kailan po tayo dito sa mundong ibabaw. Kaya habang ngayon na may time pa, magsasorry po tayo, mag I love you sa mga kapatid natin, sa parents natin. Alam naman natin na sabi ko naman po nobody is perfect, pero alam niyo na po na kung madali lang po tayo magpapatawad, magaan po sa kalooban natin at saka peaceful po, diba? Hindi po makatulog po tayo ng maayos kahit sa mga kaibigan natin na hindi po tayo nagkakaintindihan. So, kahit na yung mga kaibigan natin na may kasalanan sa atin, patawarin na po natin yan kasi hindi po maganda magtanim ng sama ng loob. Kasi alam niyo na po, sabi ko naman po sa inyo, life is too short, diba? Kaya, yun po. Kaya, marunong po tayong magpatawad at marunong po tayong magpakumbaba. Alam niyo naman po na sa ibang bagay o sa ibagay bagay mayroong talagang alitan, di ba, kaintindihan, pero ulitin po natin, alam niyo na po na intindihan na lang po kahit minsan hindi tama, pero I think that's the easiest way. Ang sa akin lang po, masarap po ang patawad tsaka walang sama na loob kasi po nakatulog kayo, wala kayong father sa isip, hindi po kayo nagbabother sa alam niyo na po, yung mapayapa po yung isipan niyo. So it's better to forgive and be nice to everyone, be kind to everyone at magpakumbaba po. At dito ko na po tatapusin ang vlog na ito. And please don't forget to follow my YouTube channel and click the notification bell for more updates of my video. So thank you so much guys. And thank you for all my subscribers. And thank you to all na nag-support at hindi nagsawa na manood minsan na manood po sa aking video. Thank you so much and be safe always. Bye guys, bye.